Ayun. Ngayon lang ako nagaganto. Tagal ko na nag-iibon. Ngayon lang ako bumili nito. Ayos oh. Angas. Salong-salo yung dumi niya oh. Hindi ka na matataihan. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe na at i-hit ang bell button para updated ka sa ating mga videos. So ayun mga kaibon, at ngayong araw ay may nakita tayo sa online na bird diaper. Yan, na-order na natin siya. Ito yung itsura niyan pag nakakabit sa ibon. Yan, itatry natin kung maganda nga ba talaga dun sa ibon natin. At syempre, mas maganda yon para habang nagbabanding, hindi tayo natataian ng alaga natin. Tapos, sa dulo nga pala ng video na to mga kaibon, na yung picture of the day natin, o yung bird mo, show mo. Yan, nagpo-post tayo doon doon nyo ipopost yung ano natin, yung mga picture ng ibon nyo, at ipopost natin dito sa dulo ng video. Kaya yung mga nagpost doon, makikita nyo dito sa dulo ng video yung mga ibon nyo. Yan. Tapos kukunin ko muna si Pika, tapos i-unboxing na natin to. Sana maganda kalabasan sa ibon natin, kasi dito sa may ano, sa may picture ang ganda tingnan. Yan, titingnan natin kung legit nga talaga to. Sige, kunin ko na si Pika muna. Tara Pika, labas ka, may tatry ako sa'yo. Tara na, Pika. Come. Tara na, labas na. Dito. Naiilang. Kaya lang, hawak ko yung camera eh. Hindi ko siya mahawakan na maayos. Pika, come. Tara. Good bird. So, ayan. Kasama na natin si Pika. Kasama natin siya sa unboxing. Haba na rin ng book natin, no? Busy kasi tayo mga kaibon dahil nanganak yung asawa ko, at masyado tayong busy dahil marami tayong inasikaso. At ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Pasensya na dahil natagalan natin ipakita yung mga ibon nyo yung nag-post dun sa page natin. Kaya yung mga hindi pa nakapollow sa page natin, follow nyo na. Para pag nag-post ako dun ng picture ng bird mo ay show mo. Tama ba? Eh, post nyo dun. Tapos kasama natin sa dulo nitong video. Oh, teka lang. Buksan muna natin to. Seal na seal pa siya. Sana maganda to. Baka sa picture lang maganda to ah. Tapos sa personally ba? Madalas ganun eh. Pag online. Wala. Mahirap buksan ah. Ayos. Ayun. Ngayon lang ako nagaganto. Tagal ko na nag-iibon. Ngayon lang ako bumili nito. Ayos oh. Angas. Ano? Yung mga gusto nga palang bumili nito ay ilagay nyo lang doon sa Lazada o Shopee, bird diaper. Ayun lang nilabas ko, ni-type ko, tapos lumabas na siya. Mamili na lang kayo yung pinakamura o yung may pinakamagandang review. Yan natin. Ano ba bagay kipi ka? Ito yellow. Yellow naman siya eh. Ito kay Kobe na lang natin ito lalagay. Malamang mga kaibon, hindi sanay si Pika dito dahil medyo ano na siya, malaki na. So unang lagay natin ito, malamang ano pa niya to, tutuka-tukain. Diklip siya. Akala ko nilulusot lang. Diklip pala siya. Tapos ito sa ulo niya, ilulusot yung ulo. Try natin, kaya lang magwawala to. Pika. Ito ka muna. Wala, lumayo. Tara, balik ka. Lumipad.
Oh. Tatry na natin ikabit. Wala talaga to, hindi sanay. Ipopost ko muna itong video tapos i-ano ko siya, ikakabit ko muna dahil natatakot yung ibon natin, hindi pa sanay. Kaya ipopost ko muna to saglit, tapos papakita ko na lang pag paano ko siya na ikabit. Oh. Alam ko, ilulusot yung ulo dito eh. Tapos ididikit niya dito. Ididikit siya sa ganito. Yan. Yan. Tatry ko muna ito ikabit, tapos papakita ko na sa inyo pag nakabit ko na kay Pika. So, ayun, nakabit na natin mga kaibon. Kaya lang, suggestion ko, ayun, kinakagat niya pa, hindi pa sanay. Dapat lagi nyo siyang gagamitan niya para masanay. Kasi ayan, oh, kinakagat niya pa dahil ngayon ko pa lang siya nakabit. Ayun, oh, salong-salo yung dumi niya, oh. Hindi ka na matataihan. Kaya ganyan siya kalipit. Yun, lumipad. Tsaka nakakalipad pa rin sila ng maayos. Papakita ko rin yun sa likod. Ang ganda yung tingnan. Hindi siya nakakailang sa ibon. Pika, come! Ayan o. Naiilang pa siya, pero at least, ayan o, salon niya o. Tapos sa likod niya, ayan o. Nakapik siya, hindi siya bala sa pakpak. Kaya kung masasanay na si Pika dito, hindi niya na yan kakagatin. Tapos, yung dumi niya, ayun o, nasasalo talaga siya. Lumilipad-lipad siya o. Nakakalipad siya na maayos o. O, diba? Bumalik. Kagandahan dito mga kaibon na yun, oh. Kunyari, nag-SM kayo, tapos may training, may clip ring tayo, tsaka training leash. So, pwede nyo siya sa balikat nyo, tapos hindi kayo makangamba kahit nakaporma kayo, hindi kayo makangambang madudumihan kayo ng ibon nyo. Yan, tapos ayan. Kung ayaw nyo ng parang, ayan o, yung parang malapad tingnan, pinalobo ko kasi siya, ay pinaano ko siya, pwede nyo iipit ng gano'n. Ayan o, para hindi masyadong ano. Tapos maganda tingnan sa ibon. Ayan o. Angas! Teka lang, tanggalin ko muna itong tapakan. Ayan o. Angas. Tapos sa likod, ganyan siya o. Hindi siya nakakailang. Tapos suggestion ko, pag maglalagay kayo sa ibon nyo ito, lalo lang kung adult na kagaya nito, takpan nyo ng basahan yung ulo ng ibon nyo kasi pwede kayo yung kagatin ng ibon nyo pag naiilang siya dun sa kinakabit nyo. Yung ginawa ko, tinakpan ko yung ulo niya tapos nilagay ko yan. Kasi iwas kagat. Haba na nabuk natin. Yun ang ganda oh. Angas. Ano yun lang natin yan. Araw-araw natin yan ikakabit ng ilang oras. Kunyari, 2 oras o ano. Hanggang makasanayan ng ibon. Tapos lalaban natin. Siyempre pag may dumi na. Tapos papagamit ulit natin sa kanila. Yan o. Angas. Tapos kay Kobe naman natin kakabit. Tatry natin. Kay Kobe. So ayan. Nakabit na rin natin kay Kobe. Angas din o. Oh. Pero si Kobe hindi niya tinutuka. Si Pika tinutuka niya eh. Oh, huwag ka muna lumapit. Papakita ko muna. Ayan. Angas. Ganda. Oh, ha? O, diba? Kaya hindi na tayo gagamit ng... Ako kasi pag nagbabanding ng ibon, gumagamit ako ng... Ito. Basahan na nilalagay sa likod ko para dumumi man sila. Ngayon, okay na. May diaper na. Tapos, may clip ring ako tsaka leash. Pwede ko na sila isama sa mall. Yan. Pwede na isama oh. Angas. Hindi ka na makangamba kahit nakaporma ka na. Madudumihan ka ng ibon nyo. Ayos. Ang rating ko dito sa ano na to, siguro mga 9 up to out of 10. Kasi ang ganda oh. Pag sa personal, maganda tingnan siya sa ibon. Ewan ko sa camera kung nagagandahan kayo. Pero sa akin nagagandahan ako. Angas oh. Ganda. Angas. Tapos nakakagalaw rin na maayos yung ibon ko. Ito nga si Pika nakakalipad pa. Angas, ganda. Ang gagawin na lang natin dito, lagi natin papasuot para masana yung ibon natin. So ayan, lumipad na si Pika. Kobe. Bago pa siya. Kinakagat na rin ni Kobe. Masasanay ka rin dyan, Kobe. So ayan. Para sa akin, legit tong ano na to. Bird diaper. Talaga nasasalo niya oh. Sakto-sakto sa pito. Ayos.
Para sa akin maganda to. Para yung mga order nito, syempre sa Lazada, type nyo lang bird diaper, makikita nyo na yan. Tapos mamili na lang kayo kung ano design. Yan. So yun, maganda sa ibon. Bale, hanggang dito na lang itong video na to. Pinakita ko lang to sa inyo para pag nagbabanding kayo, yung nangangamba na madumihan yung damit nyo, yan, pag nagagala kayo, lagi dumudumi, may diaper na yung ibon nyo. Di ba? Angas. Ang gulo ng balahibo ni Kobe, nagmo-mold kasi siya. Nagmo-mold pa. Tapos hindi pa sanay, Ihayaan ko muna yan nakakabit sa kanila ng mga ilang oras, tapos bukas ulit. Pag puno na ng dumi, yan natin. Yan, bale hanggang dito na lang tong video na to at maraming salamat. Ayos, meron ng damit si si Kobe tsaka si Pika. At kung gusto nyo to, order na rin kayo para rin yung ibon nyo. Cute tingnan, sa personal, cute tingnan. Yan, hanggang dito na lang to. Tapos yung picture ng ibon nyo, nasa dulo na lang itong video, susunod na. At follow nyo rin yung page natin kasi malapit na tayo ma-monetize din sa page natin. Kaya maraming salamat dun sa mga nanonood sa atin sa YouTube. Kasi mas marami nanonood sa YouTube kaysa sa Facebook. Bale, follow na lang din ang page natin para yung mga ibon nyo na i-share din natin yung itsura ng mga ibon nyo dun sa YouTube natin. At makakapagtanong pa kayo ng mas maayos, nakaka-reply ako doon ng sa may page natin ng mas mabilis. Minsan kasi nagpapatong-patong dito sa YouTube, tapos hindi ko alam kung sino na yung natin sasagutin. Kaya hanggang dito na lang itong video na to at maraming salamat sa pagsama. Ang ganda nung bird diaper na yan. At order na rin kayo. Babush!